Pamasko sa ang tulog. Itagaan naman ako sa Jaja City. Your baon. Kiss sa kay ate. Oy! Baby Michelle, kiss ate. Ate Alexa. Sabi, kitagaan naman ako si Kiss, ate. Yeah, si Jaja, kayo man na naman gabi, si Jaja. Wala pa man mo. 100. Wala sila yung mga baon, guys. 50 pesos. Kaya wala may kuwan dyan. Pasko na, kanta na. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Muling makita ka. Makasama ka sa araw ng Pasko. Naman lagi ang mic. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Kala ba ko na kong ibasa yung music? Ba't kami kung kukuha? Ay, ang sandal ko maigo. Igo niya yung sandal kay Bibi Rachel. Suot na. Kamay, dako. Nasi, kapareha sila ni Alexa. Gamaya kayo. Masigo. Dako na si Rachel. Kamay gani. Oy, tingnan sini. Dili, maigo. Buon pa ni. Na lang. Ayan na, kanarang sanina ho. Sanina ra hubo ah. Ay, buon ka lang. Aw aya raman kay nagvideo. Ay, Lia. Oy, dali. I got your cell phone. Wala na tari. Ang gabi mo patong. Para din dito dito. Na? Ego, wa may lami yan na kulor te. Te, ayaw ng kulura. Te, ayaw ng kulur. Te, ayaw ng kulura te. Ate Mimi, ayaw ng kulura ba? Ayaw ng kulura kay Pangit ang yung color. mo itong sa Muli nakagaw? Muli nakagaw? Hey, dalawa si Inday. Oy, bibo. Lamig ka sa nila eh. Tay. Lamig ka sa nila. Ang ngayon mo. Hi vlog toy, vlog. Vlog. Kaya ano, ang tanin mo ya, kadili na sa pang YouTube. Kilid. Ha? Ingon man kan. Wa man kan ni ingon. Baliktad na. Ingon man ko. Ano, iya. Kaya, sa'yo mo ni. Maninuman. Amanin ni mo. Dapat ibutan mo yung manin ni mo. Nawala na yung mani. Dito nga. Kwarta. Picture sa tabi ang bisa na yan. Tok ang mga bata. Binagubot na ang balay. Ay. Ano eh? Pamasko? Ano galo ni? Galo daw ni Inday. Bakit? Mura pa kay ng Inday kaysa ng Inday be. Basta Inday. Inday actor. Pasensya na dyan sa ano. Toy taray ipakaon. Ko taming ko float na kan mga. Kain.
Napay ko ano. Wala. Corn coffee. Kumukuha sa kwarta ato sa Inday. Si Inday. Ah. Alabi ka ni ato man kuha. Ato man kuha. Patalawan ako yung mango float. Pero may coke check. Guys, na inahubog diri guys. Na nahubog si Ningkay, di niyo makita. Na nagatubang siya sa Arinola. Makaihi jud siya si Arinola ani ba. Okay na kaning. Nag ikaw jud nahubog ning. Nagilibang mangud na ako mag na okay ko ba. Yan ning. Pagsuka na. Awa diha. Sukaha na si Nining. Kainom ng ihi. Lami kitulog sila yung mga omega. Yo, what's up everybody? Inom na. Nining, kay Luoy ka ayaw itsura. Nag-uol kung Nining diri. Ning. Saan naman ka, Ning? Wow, sinuot na ni Bibi Inday. Hello, good morning. Aga niyong gumising kanina. May bisita si Jaja, mga omega. Naligo na mo, be? Oh, tayo dahil mo naligo, di ay. Wow. Mga very good kay si Kuya Sidi. Si Inday. Play na daw sila. Na ako'y gimingawan nga lechon. Paksiw. Alamat yang. Ngayon ako maligo. Liga. Ang lang yang paksiw. Kuwi mauwaw ko.